Sino takip to? Ninong Rai, we found a new challenger. Sinisingot mo ata eh. Tagal mo, kanina ka pa. Sinisingot. Wala ako sinisingot dito. Talagang binibigyan ko lang ng... Hoy! Na! Anong ginagawa niyo? Mag-podcast na tayo. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at kami ay magka-camping kasama ang tropa. Samahan nyo kami. Ngayon bumibili kami ng mga pagkain para lutuin mamaya pagbiyahe namin. Ilan sachet ito? Oo nga. Masustansya pag... Ay! Maraming report pa tayo nito. So huli po sa camera. Ito po, pa-blatter. Kaya ano lang ako. Tingnan mo, videoan mo ako. Mga bata talaga ngayon. Mga di mahal na magulang. Dito kasama mga influencer. Oh. Grabe. Oh. May influencer ako maging masama. Anong tawag sa ganyang kaliit? Kapil. Kaya ko lang na-gets na ito mo. Talaga mag-grocery kasama mga lalaki. Di kami nag-identify as lalaki. Go-grocery Master lang. kami. Dala ko Master lahat. Jen. Yung mga anak ko. Parang hirap mag-anak ka. Pakainin ko araw-araw kompleto na yan. May protein na, may nutrients na, lahat na yun. Itlog mo dyan. Ang itlog ko. Doon ang siya galing sa itlog ko eh. Large din ba? Large. Oo, large yun sa akin. Pag batutay na. Ay, skinless na kami. Yes. Ginawa may goreng yun eh. Migoreng to, ikaw, migorang. Ito masarap ito with egg. Hindi mo na siya kasama itlog ngayon ha? Oh, syempre. 1, 2, 3, 4, 10 to. rin. Talo ka sa akin. Trap card. Anong Dito, ang labanan sa pin. Ano yung mas sulit? na lang tayo. Magkano difference? 10 pesos? 15. 77. Saka 15 na. Galing ng hat ah. Ay, ito. Pwede na yan. Parang na-chimbrena na 500 ka pwede. Oo, 500. Yung gangster naming barkada. Buhay ng gangsta. Buhay ng gangster. Masabi mo dyan sa Ano yung- Noche Buena natin? Dapat may music yung... Kita ka na ba ng tigli 5 piso? No, sipo yan ah. Sino mabayad na to? Ikaw? Di pa makakao yun. Pwede ko rin suotin yan kung gusto mo. Bakit nagbe-vape ka sa loob ng sasakyan, Jen? Tapos ayun na, ginanon niya yung espada oh. Kinuha na niya yung espada. Tapos ginanon niya, hinarap na sa mukha niya. Parang may big black cock sa harap niya. Set aside the ranger. He's the king of condom. Romance. Ma'am, papark po kami ma'am. Basta pareho pa pala sila ng soto. Company outing. Ito yung Oh, yung bobo. Yung aso. Nakatabang sa harap. Kakainin siya. Bye-bye. Akala ko itlog niya nakalawlaw. Dede pala. Masasabi mo Sa? sa pag... May sagot na ganyan talaga. Alto pa. Golden! Golden! Nag-ML oh. Mamaya na ML. Sumabay sa takbo ng tugtugan. Tayo'y magsayaw. Babalik ko yan. Siya yung may kasalanan. Nawala lang. Sana may makita yung nagsusuntukan. Di ba bawal yung fighting daw. Mamaya may acting dyan ng suntukan. Meron kang kaibigan na inis ka na. Ito yun. Ang gusto ko itulak tong hype na to eh. Tatalbog yan eh. Tatalbog sa baba at babalik na naman. Ang mga tunay na kaibigan. Uy, ayun ako. Dapat masaya dito sa kabundukan. Walang mga memes. Hindi ko iniisip yung mga... iniisip yung mga... Ano kaya yung mga pinost ko sa Facebook ngayon? Ilan na kaya likes nila? Ito pala si Idol eh. Idol! Idol! Hi Idol! Mabigay, isa pa. Paano? Ito na ubaran si Jen. Nagapakat kami ng campsite. Ito. Lemon ba? May lemon tayo marinated. Galing. Galing. Mount Fuji. Mount Fujimoto. Hindi natin dala. Mount Ajinomoto. Ajinomoto. Anong parte ng Rizal to? San Mateo. San Mateo. Jose Rizal.
daming damo. Ito pusa o aso? Nangidnap. Mamaya na. Uy, gago. mas refreshing hangin dito eh. Ito rin yun eh, yung view na yun. Ano po lasa ng hangin dito? Lasang NPA. Gusto ko na sumali sa NPA. Hindi ko pa natatapos. Naalala mo yung dun sa plane? Wheelchair Yung plane sa na part? wilderness. Yung sa ano ba yun? Gagi, nagagawa na ako ng mga potions. These are gameplay result. Camping para maglaro. Meron ako mga pinatay na aso ng gabi. Yung portable DVD. Tapos, Sakto pa yung araw doon sa ano kay Jed, yun. praise the sun! Hindi, dapat pala. Ay, gaga. Ba't bakit may unting ano, itim-itim? Oy, gamer. Gaming sa Rizal. Wait lang. Magana yung Inisip ako, Arp. Dito natin lalagay. Wait, papay pa yun doon. Tapos pag ano gaganin na lang natin. Yung, let there be light. Saglit lang yun, Hindi naglakad ang lolo ko sa death march para dito. So, nakabukas lang tong apoy. Ay, yan na. Fire! Ay, lapit natin sa plastic. Pwede yung Jed. Tagali ko na muna. Easy. Ay, lapit natin. Huwag masyado, matutos na yung kamay ko. Ay, wala para masarap. Siya na kailangan pa yung Huwag na, Jed. para sumakas. Ano pa yung apoy dun Dark sa... Souls, the bonfire has been lit. Ito, male gender roles. Ang gas sa atin sa ano nito, gasolina. O, dagdagan natin ito, yung butane. Layo ba? Huwag mo kawa kayo may mantika. Kasi lang yan. Layo. Hindi naman malayo sa bitoka. Ari ko. Saba? Ay, punitin ang sedula! Medyo basa, no? Kasi popot. Oo nga. Yun nga eh. Pero may bag. Tingnan ko nga kung magliliyab nga. Tingnan natin sa mantika. Fresh meat. Yo! Baboy sumisigaw pa, buhay pa. Ano, nahay ako. Sahib pa sahib yun yung... Tayo na yung memory ng baboy na yan. Kawawa. Alam. Gusto niya maging doktor. Puta yung taba. Nalaglag ka. Parang nakaspoon sila sa isa't isa. Grabe yun. Ayun, tapos yung juices pa. Grabe yung taba, oh, kapal, oh. O di, Jed, Okay, galing ka ba magpaypay? galing. Galing ihaw. Easy. Usok para sa'yo. Pag machine. Gusto mo ba medium rare? Oh, gago. isa din tayo Namin. pagka ano. Itago mo muna yan. Liempo. Bagoong balayan. Bakit balayan ang tawag dyan? Hindi ko alam. Ito yung mga masarap na ulam. mga alaga ko. Oh, magluto ako. Ay na, oh. Nagluto din ako. Jed, Nagluto rin ako. Times. Ng ulay. Sarap. Sarap yung liempo ko. Ito yung hotdog ko pala to. Toyo ni Shara. May toyo din siya. Tingin eh. Hoy, pamaya na lang di. Uy, Ay, kain muna. Yes. Sinunod ko na yung pera natin. Ayun na. Hindi na po, sorry po sa ginawa namin. Isang marshmallow. Cheers! Cheers! Hindi ko na matanggal. Sumikit yung ano natin. Ito, gusto namin makita kung sasabog ba pag inututan yung kapoy. Baba pa, layo mo. Hawakan mo si Jen. Hawakan mo si Jen. Baka mo Wait. Ano ba itong mga katangahan na to? Damn ways to die. Wala eh. Procedure para Kuya, bawal yan, kuya. para naka-drugs ano. Camping. Camping 101. Hindi, magkano na tayo. Ano mga kailangan natin sa podcast? Uy! Kailangan. Ano nga ba yan? Ano tayo doon? Spirito Santo. Cancelled. Cancel tayo dito for sure. Bigas nga eh. Nagdadasal ako sa bigas. Ito yung nagbibigay ng pagkain eh. Nagbibigay, hindi siya yung pagkain. Siya pinapakain yung sarili niya. Harap ka sa akin, tapos biglang talikod ka. Ipapainit to ano? Tayo na parang horror yun. Alam ko na. Iiwain Galing ko eh. tapos gigisahin ko na. Yung mukha ni Jed. Jed, dito ka nga. Mamaya namigot. Grabe. Ninong Rai. Ang virgin. Buksan mo. Wala ako, hindi ako marunong. Alam ang virgin. Sa papakala naman ng napi. Ay, di, ba't pwede ito tulong? Ano? As usual, si Jed nagtitikol sa malayo.
Hoy, huwag ka, nag-witcher yan. Jed! Jed! Halika rito, anong ginagawa mo? Guys, magamit. Bilisan mo na, halika. Pag hindi tumulong, hindi pwedeng kumain. Ang galing ah, galing mo magpunas ah. Galing ka ba magpunas ng hotdog? Gusto ko al dente ah. Bata, ay bata! Pero kailangan niya, nakakuha. Dalawa nito, kulang kay Jed eh. Uy, Shit! Ang ginagawa mo. Uy, toothbrush ko yan! Wala naman nice. Mo dyan eh. Madidisinfect naman yan. Wala ka namang ano, di ba? Cavity. Ito nangyayari pag mga lalaki nagluluto eh. Wala pa nga nangyayari. Cancel. cancel. Tapos tinidor. Wala itong ano yung takip to? Ninong Rai, we found a new challenger. Kabahan yan. Men cooking. Ba't ang hina? Bakit si Ninong Rai? Uy mo, butas. Sisir mo yung tubig. Hawakan ko Ayan. support. Ganito ang Malalaki naman men. dapat nasa Sige, kusina. sige, ano yun mo yung noodles. O, ayun, kaya nagtutulungan. Kami sabi ni Nino na may Maillard reaction. Oo. Maillard reaction. Maillard. Anong Maillard? Maillard. Ano yun? Yung Kalaban ng Harvard. Ay, kauboy. Eh, Gusto ko yung dami nakahawak eh. Pansit ka tuloy mo. Hindi, Jed, patuloy mo na lang itong mga shampoo. Ayun na yung gunting. Lahat ng Matulis yan, Jed, matulis. ang Gunting. Ito. Ito? pang ano to, ilong to, di ba? Hindi ka, wow. Hindi ba? Dali amat, mga al dente ko lang to. Pag medyo matigas na, masarap na. mag-timer kasi kayo 3 minutes. Ang timer nandito. Nandito. Oo. So, pag chef ka, lakas ng apoy. Pag chef ka, tansya mo. Oo, bull chef. Uy, di ba sinasama to? Dapat yung bawang dyan. O hindi? Pinasan yung liempo. Hindi to. Andyan. May liyan po tayo? Meron. Diba? Rolling boil ang tawag dyan, oh. Rolling boil. Ano yung technique master? Oo. Titigan mo lang. Tanga. Titigan mo lang hanggang magalit siya sa'yo. Anong gusto niyo ano? Luto? Gusto ko yung ano, medyo malambot na noodles. Pang ano yun, pang mahinang nila lang yun. So exact 3 minutes. Gusto ko yung parang crispy yung crispy na Lucius. Hindi pwedeng 3 minutes kaya kasi manipis yung hangin. Kung manipis yung hangin, yung density ng water nag-iiba. Tapos tumataas yung boiling point. Kaya yung 3 minutes yung iba yung relative time niya. Oo. Nag-mansplain ako. Idagdag mo pa na sa malamig tayong temperature. Sige, sagot ko na yan. Ano gagawin? Yung idol. Lapit na to, mga ano pa to, 37 seconds. Pag nga nilalagay ko to, bumibilis ng 2 seconds kasi kailangan din niya painitin yung tinidor. Alam niyo na. Alam niyo na kung paano. Bakit ang dami mong alam sa buhay? Wala kang mabigyan ng kaalaman. Kulang na alam ng mga tao eh. Tatanga eh. Puro ganun yung isip oh. Ganun. Lapit na to. Tapos titikman mo titik. Tumama sa mata ko yung basa. Ano dyan, papapakawa ko sa'yo kung mainit. Hindi ko luto na ito mo, kung malambot na. Hawakan mo. Oo, medyo ano na, pwede na to. Pwede na. Pwede na to bigyan ng singsing. Hey! Hoy, paano mo i-drain? Ngayon, paano natin didrain? Hindi, ang turo sa akin, Lipat mo na yung noodles. Agad. harangan mo to. Nakikita ko na kung paano mangyayari dito. Imagine ko na. Wala. Scoop mo na lang yung noodles. Baka may konsensya dito. Diyan no, meron dyan sa gilid. Gamitin mo yung tong. Gamitin mo to. Kinky. Tangina talaga mga lalaki para talaga silbi sa kusina Ito, eh. di ba ito? Hindi yung tong, yung tong. Yung tong? Oo, itong mo yung noodles. Pandat pa yun eh. Oh my God. Walang tong. Ay, ito. Bulag. Gabi ko sa mga bulag. Cancel nyo nga ako. Galit sa bulag oh. At saka mo itong yung noodles. Di kailangan ko lagay doon sa lalagyan eh. Jed, dali mo dito yan. Chop chop, sous chef. Dahil lang, dahil pang mantika eh. Sous chef, come here. Bakit Come here with. Ano, nagluluto lang ng migo rin. I-record mo si Jed kung gaano katagal oh. Yan. Can take the heat of the kitchen. I see. Oo. Hirap eh. Parang bubudburan mo. Sinisinghot mo ata yun, tagal mo, kanina ka pa. Ang sinisingot. Wala ako sinisingot dito. Talagang binibigyan ko lang ng tender labi sir to. Para masarap ang luto talaga yung katas. Ano talaga. Makuha talaga yung katas ng goreng. Yung katas ng Indochina. Gorang. Tangina, nakain ako.
Manghang. Yung chili. Pumasok sa ilong ko. Teka lang. At ang cute mo naman yung gunting ko. Ay, sorry. Kaya mo na, mamadumi yan para mabilis. Ayun na, para yung mga sipon-sipon ni Jim lang. Oo, no? Sweet ah. Galing to sa saig eh. Uy, puta! Nag-spray. Nag-spray. Masarap ka masyado butas eh. Noel. Haluin natin tinidor Kaso, Ang kalat ng desk, Jid. oo, tatanggalin ko yan. Okay na ba to? Talagay na Ba yung namin. mga sauce? Oo. Oh! Ayos. Nasa butong damit niya. Makikita mo. O tara, haluin ka to, Jid. Salamat, chef. Sa yung bullshit. Magaling. Yes, chef! Next chef, ang tagal eh. Pabati. Pabati ito yung pagbabati niya. Napakagaling. Ayan. Kami yung clockwise motion dapat. Oh, diba? The focus. Damn. Wait lang, Sige. papugas nga ako. Dali lang. May ano dito may pader. Pero al dente yan. Ay, may hinihinan. Lapit. Teka lang, wait lang siya. Zoom in mo dun sa noodles, Art. Kailangan ko ng facial Oh, kailangan ko i-zoom in eh. Kalat ng lugar natin, no? Putang. Talsikan ako. Bitawan ko to. Dun. Ito. Hindi mo kukunin. Ito? Oo. Para sa chef yan eh. Yummy. Yummy. Luto na. Thank you, chef. Alam yung pag tumae ka, tapos nakita mo yung sa tissue, no? Yung nakagalaw pa. Tignan mo kung gaano karami na sa tissue, tapos tatapon mo na. Ito na. Ngayon, para evenly siya lumamig, may onti, ano yan, para lumabas yung plastic. Minsan may plastic. Kasama yan sa, Bakit may plastic doon? si Jed kasi, ang galing. Saan tas? Wala na, kinain na. Para lumamig. Ngayon, tatakpan natin yan. Oh, pucha. Sa'yo takip. Tatakpan natin yan. Papahid na natin kay Jed. Sila tatakpan na natin. Para hindi pasukin ng hydrates na magluluto pa sa kanya evenly. Bagong singot. Tempo na lang. Sa ilimpo. Ito yung jempo. Chef, bakit may sebo? Initin natin eh. Initin ba yan? Yan. Masebo yan kasi hindi nag-workout. Mga hindi nag-workout dyan, nunood lang ng mga videos. Yung mga ganito. Mga Tempo. videos sa YouTube, ganyan, mga ganyan mangyayari sa inyo. Ito si Jed. Oh. Extra big. Pwede siya nga. Baka naman. Payless. Baka... Baka yan, di ba? Oo, baka... Hindi, baka... Baboy yan eh. Umuo naman. Purol na. Baka Nakain ba ng buto? humina ka na. Tingin mo kakain tayo ng buto? Tabaan mo pa. Kapalan mo pa. Yeah, tabakan. May taba pala yun. Masarap ba yan pagkasama yung daliri? Bakit mo nga yung toothpaste sa gilid? Yan yung secret Asa ingredient. ito pa sa gilid? Yan yung magpapasarap eh. Ayaw nga. Uy, masasaksak ka. May mint flavor yan, di ba? Para pag kumain ka ng liempo, pagkatapos, malinis ng ngipin mo. Oo. Lansa? Colgate, baka naman. No. Ano? Power Di ba pop? pangit yung ganyang grip mo ng ng karne? Baka mga... Hindi pangit oo hanggang nga. alima pa rin daliri niya. Hindi, kasi... Dapat nakaganon, di Hindi ba? kasi mapurol. Kaya ko yung, ayan, ito yung sinasabi mo yung claw grip. Ayun yung pro grip. Kaso hindi kasi, Mga term. hindi matigas yung... Alam mo yung crab grip? Hindi matigas yung... Bakit ba namin nakikil dito? Nike. Nakasiman ko. Gusto Huwag kang mangulakot din baka sumama sa liempo. Hindi, makatiilong ko. Pakibukas ng ilaw. Ito po, buksan niyo po yung ilaw. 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 Chef, Ayan po, kayo po. Nakikita niyo? Ayan. Ang utensil kitchen Oo. na isang magaling na chef. Oo. Ito po 20k. Ito po 5k. Okay yan, 5K. Kung gusto kami, wait Ito lang. po itlog. Itlog High na. quality yan. Banana Galing- chips. Galing pa sa dinosaur yan. Oo. Vegetable oil, Baguio. Nasa bagay ba tayo ngayon? Rizal yan, Rizal. Ay, sindi nga na to. Di ako marunong magbukas. Okay, yes, chef. Marunong ka? Pikat ka lang. Oh, God. Nangyari ba ito? Hindi, ganyan. Wait lang pa. Tulak mo. Kayo. Hawakan mo nga yung apoy. Painitin mo yan. Yan. Parang Kayo na mag-adjust. Sabon, masarap yan. Masarap yan, sabon. Pag naprito yan na may Maillard ulit, reaction. Hindi ko na... Uga. May mantika na naturally. Ito natural, oh. Ako rin, nagkakaroon na. Ayun, oh. Idagdag natin. Toothpaste. Colgate. Fresh. Yan pala ang technique para mawala yung taba. Sino yung naglagay nitong 15 pieces of rice? Galing. Ano to? Malinis ba to? Pwede. Idaan sa amoy. Lagyan natin ng So, joy. yun, naririnig niya na yung sizzle. Ayun, puta. Oh, sizzle. Nice one, chef! Nice one, chef! Very good. Very good, very good. Ito yung tinuro sa amin sa Cooking University. Baby, baby,
At amoy panis na. Hindi. Na, panis na. Yung buto hindi na. Hindi na, bigyan mo dun sa aso. Guys, watch it! Empathy. Kung may mga aso dyan. Sa inyo to. Ito po yung best cuts. Para sa mga Bigyan mo dun sa mga batugan. aso ka ng hapon. Ano? Asong hapon? Paano ka? Ito ganyan amoy panis. Tignan mo, Harp. Puta, bakit? Patigim Yung amoy kasi, no? Parang iba. Iba kasi yung magiging amoy niya pag niluto mo yung barbecue sauce. Words of wisdom. Damn. Tignan mo, Harp. Alam mo, mainit Parang yan. batang musmus na eh. Kuha ang tinidor kasi. Hindi na. Hindi na. Ang tuloy na siya, hindi ka lang. Ano? Panis? Masakit sa dila. Okay naman. Yung lemon, squeezan mo lang ng lemon onte. Para mawala yung panis, no? Baka hindi mawala yung panis. Para sa laway lang Hindi, yun eh. para lang ano. Sunod po naming lulutuin na itlog. Yung iodized salt na ninakaw. Ito po ang aming asin. Ninakaw po namin sa isang restaurant. Sorry po. Parang siya. Sa laglag eh, no? Kain ko na lang. Kain natin. Ay, buto. Oh, chashi! Pidea, wag mo Hindi, wag po. Mahal po kasi asin. Ganda, crystal na crystal. Si Walter White matutuwa. O ayaw mag-focus. Pero kasi parang makeup kasi yan. Ayun. Yun. Oh, siya. Plato si Chef. Ay, yung asin. Asin, Chef. Yun na lang. Mamaya pa sa itlog yan. Para maalat yung itlog mo. Malinis naman itong plato to. Ito, may plato dito. Di ba nilinis na yun ito? Pangkanin din. Hindi, ano yun. Huwag mo na. Pangkanin, Huwag mo na. Bakit basa? Ito. Ikaw masusunog yung braso ko dito. Ito na yung aming ano. Double twice cooked. Double twice quadruple. Kaya kala ko sasabihin mo doon. Twice cooked barbecue lempo. Next, itlog. Isang itlog. Baba ang pantalon. Nasaan yung asin? Andyan. Andyan, Chef. Hindi na nalagyan ng asin. Mamaya. Ba't mamaya pa? Ako na. Nasaan yung asin? Masaya, asin. Sabon yan, yan asin. Aray, nasunog ako. Pagbutas ng likod. Salt. Bebe. Uy, puta. Oh, the double. Natututunan sa University of Cooking. Inalatan mo. Sanay ka po ba matalsikan ng itlog? Inaaniya po eh. Para hindi mag-sizzle. Dito ko Oh, na galing lang. ni Endeavor. Ito mga natutunan ko lang. Pakihawak ng plato. Plato, hawakan, Jed. Ay, hawak. So yung tatama sa mukha. Single straight motion. Oh! Let's go. Next. Next. Sa itlog para dalawa. Lahat kami tigdadalawa itlog. Itlog check. Itlog check. Itlog Itlog green. check. Shee! Up. Talaglag na po itlog. Ay, shoot! Shoot! Isa pa. Shee! Pumunta, may hirap kidney stones na to. Iodized salt naman, hindi masyado maalat pag iodized. Salt Master of University. Hindi lang pala cooking, salting din. Ang chef na maalat. Cooking video to mo. Sana ma-review ko ni Ninong Ray. Cooking ng ina mo. Ninong Ray, i-review mo na. Reaction naman, Ninong Ray. Madali na mag-react. Bakit di mo niluluto yung dilaw? Oo nga, Ayun chef. nga yung masarap ikalat eh. Ano ba yun? Ayun no? Lutoy mo pa yung onti. Oo nga. Hindi naman kailangan hilaw. Ang raw. Hilaw ba to? Paki-comment. Gusto ko daw yun ako. Mga 5 days pa yung react. Oy, Ay, minus 10 years sa buhay. Kada scoop. ito yung pepper na dyan. Ang tawag dito basting. Ay, po, basting. Basting. Alalahanin yan, basting ha. Tatanungin kayo niyan. Based kay Shara. Oo, hindi ko alam ang spelling yun. Based. Plato. Oh my God, wala na. Sarap! Itlog ng kala. Parang steak lang itlog eh. Zoom in mo nga dito. Perfectly cooked eggs. Yan yung I love you. Sa umaga. Dalawa lang. Kawin tayo ng bigo rin. Si Jed po, Hashim. Parang tatay yun. Tangin na tong batang tao. Damn, shee! Parehas sa itlog. Oo, syempre, laging dalawa itlog mo. Pag isa kulang yun. Hoy, bata, huwag ka pasok-pasok dyan. Nakatikip ka naman ng nanay. Jed, ba't meron kang tamod dyan? Ano yan? Ano to? Offlotion. Nasasarapan ka ba pag hinihimas mo yung sarili mo? Okay. Gusto ko nga yung may magpapahid sa akin. Offlotion. Oo. Gusto mo ba ako magpahit? Be careful what you wish for. Ano, pinagpiestahan ako ng mga lamok. Ang dami mo kasing dugo eh. Ito ko masasarap mo, lamok ako eh.
Masebo yung dugo. Part is flavor. Para kang ano, steak. Para kang steak. Ako yung cardiac arrest ng mga lamok. Tatlo lang. Tatlo. Kasi may isa na rito eh. Ilan kailangan? Dalawa? Tatlo nga eh. Wait lang, ba't nag-i-start ka kayo? Wala pa si Jake. Hindi naman Sabay-sabay nag-aantay kayo sa dapat eh. Kaya nga tayo nandito sa isang kapagkainan. Oo nga, ano ba yan? Respeto. Tatay, Chef, Ano ba yun? ba't kasi may random hotdog dito? May random na yung naglilinis sa mukha. Ang ganda nga yan eh. Kita nyo ba sarili nyo? Oo, vlog ano yan, vlogception. Firewood. Panoorin nyo sarili nyo. Pwede na. Okay. Jed, mamaya na yan. Ay, lagot. Ito yung Ito nga yung pinagmamalaki nyo listo na natin, ito yung pinagmamalaki nyo migo ring. Sarap. Nag-start na sila dyan. Bayan na. Sige, papi. Sarap, gogo. Kung yung lemon. Al dente, di ba? May konting firmness pa. Sinakto ako siya ng 3.37 seconds. Para man-neutralize. Try mo. Oy! Anong oras na? Anong ginagawa niyo? Magpa-podcast na tayo. Anong ginagawa mo? Napapasarap ang pagpa-podcast? Gusto ko rin sumali. Oy! Ginagawa niyo dyan? Bawal to! Ay! Oo, dapat sinali niyo ako dyan. Bakit kayo nag-exercise? New Year's resolution, Mari. Kailangan eh. Tara na! Tara! Amen. Amen! Cheers! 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 Nag-joke ba siya sa'yo?